Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Huawei Nova 7 SE 5G. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout kay Prince Esquadro, kay Levi Canoza, kay Francis Pasqua, kay Gian Bigkas, kay Mark Marasigan, kay John Denver at kay Mira Pasio. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Huawei Nova 7 SE 5G. Sa OS out of the box, meron siyang Android 10 with EMUI 10. Sa chipset, meron siyang high silicon Kirin 820 5G. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.36 GHz. Sa GPU, meron siyang Mali G57. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang internal storage. And expandable naman ang kanyang storage via nano memory card. And sa battery, meron siyang 4000 mAh non-removable battery with 40W Huawei Supercharge. At ang official price niya pala dito sa Philippines is 19,990 pesos or almost 20,000 pesos. 5 games pa lang ating itetest. Mobile Legends, PUBG Mobile, Black Desert Mobile, Marvel Super War at Asphalt 9. At yung mga ibang games na hindi available sa Huawei App Gallery ay pwede nating ma-download dyan mga ka-J-Vlog sa Huawei Petal Search Widget. Ayan siya. So click nyo lang yung Find Apps at i-search nyo lang yung gusto nyong app or games. Makikita nyo naman siya dito. At dyan ko na-download yung mga ibang games na i-game test natin. At ang internet connection natin is 4G mobile data at take note, ang 5G is coming soon pa lang yan sa Philippines mga ka-J-Vlog. Pero sa ibang lugar may signal na. Battery test tayo dito sa Huawei Nova 7 SE 5G. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito pa lang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ng outlines at shadow. At naka-full download na yung resources. So start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 78%, 10 minutes. So mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang natira. So may natira na lang na 73%. Sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends ito sa Huawei Nova 7 SE 5G. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Huawei Nova 7 SE 5G. So itong ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ng outlines at shadow. So tingnan natin kung maganda ba maglaro ng ML dito sa Huawei Nova 7 SE.
So pagdating sa Mobile Legends, playable na playable siya dito sa Huawei Nova 7 SE 5G. Napakaganda maglaro ng ML dito, kayang-kaya niyang i-handle yung high settings at very smooth naman siya. Next naman is PUBG Mobile, so ito ang ating settings. So ito yung pinaka-max niya, graphics HD tapos frame rate high. So napakaganda rin maglaro ng PUBG Mobile dito sa Huawei Nova 7 SE. Very smooth siya mga ka-J-Vlog, and so far wala akong na-experience na any frame drop habang naglalaro sa high settings. And ang ganda rin ng movement ng player, ayan o, diba? Napaka-smooth din. So yun mga ka-J-Vlog, playable na playable ang PUBG Mobile dito sa Huawei Nova 7 SE. Maganda siya. Next naman is Black Desert Mobile. So itong ating settings. Effects high, resolution max settings, texture high, tapos frame limit max settings. So tingnan natin kung mag-auto adjust ba siya mamaya. So ayan, ang laki nung naging improvement sa graphics. Oh. Nice. Sleek. So mga ka-J-Vlog, nag-adjust yung kanyang graphics. So naging high na lang yung resolution, tapos frame limit 30. So tingnan natin kung kaya ni Huawei Nova to. So pagdating sa Black Desert Mobile, nung sinet natin siya sa max settings, nag-adjust siya nung ilang saglit lang. Tapos ngayon, naka-high settings yung Black Desert Mobile dito sa Huawei Nova 7 SE 5G. Playable na playable siya mga ka-J-Vlog, and wala akong na-experience na any frame drops habang naglalaro ako dito. So napakaganda rin maglaro ng Black Desert Mobile dito sa Huawei Nova 7 SE. Next naman is Asphalt 9. So set muna natin yung settings na sa high settings. So ayan, naka-set na pala siya visual quality, high quality. So tingnan natin kung maganda ba maglaro ng Asphalt 9 dito. So pagdating sa Asphalt 9, kayang-kayang i-handle ni Huawei Nova 7 SE yung high quality setting ng larong to. And smooth naman yung gaming experience ko habang naglalaro ng Asphalt 9 dito. Next naman is Marvel Super War. So itong ating settings.
Battle graphics very high, system graphics very high, HD mode high at high frame rate mode naka-on. So pagdating sa Marvel Super War, playable din siya dito sa Huawei Nova 7 SE 5G. So far, smooth naman ang aking gaming experience dito sa larong to in high settings. Sobrang ganda maglaro rin ng Marvel Super War dito mga ka-J-Vlog. Kayang-kayang i-handle ni Huawei Nova 7 SE 5G. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Huawei Nova 7 SE 5G. Na-handle niya lahat yung tinest kong heavy games in high settings ng walang kahirap-hirap. Lahat ng larong yon ay smooth dito sa phone na to. And lalo na sa Mobile Legends, sobrang ganda maglaro ng ML dito mga ka-J-Vlog. Kayang-kaya niyang i-handle yung high settings ng ML. Pero yun nga, nakakalungkot na hindi available ang ultra graphics ng ML dito. At ang maganda rin dito sa Huawei Nova 7 SE is yung kanyang punch hole display. So maganda na yung viewing experience nyo dito pag naglalaro mga ka-J-Vlog dahil meron na siyang full view display. Tapos malaki rin naman yung battery capacity niya, nasa 4,000 mAh. And no need to worry pag na-lowbat itong Huawei Nova 7 SE 5G nyo dahil sobrang bilis mag-charge dito salamat sa kanyang 40 watt supercharge na less than 1 hour lang mga ka-J-Vlog. Full charge na itong Huawei Nova 7 SE nyo. And no need to worry, kahit walang Google Play Store itong si Huawei Nova 7 SE 5G, marami namang ways para makapag-download ng mga apps. Tulad na lang nung pinakita ko sa inyo kanina na Huawei Petal Search Widget. Doon ko na-download yung mga games na hindi available sa Huawei App Gallery. So yun mga J-Vlog, kung naghanap kayo ng isang malupit na mid-range phone mula sa Huawei na okay pang gaming, consider nyo na tong si Huawei Nova 7 SE 5G.